Kaya, puwasam. Sampu ah. Okay. Ready, 1, 2, 3, first trial. Push! Very good, relax mo kuya. Suwabe lakas mo. Ito kayo na. Sampu. Wala siya. Sige. Kaya, huwag ka masyadong pakakaupo ah. Yung malit lang. Wala ka muna. 1, 2. Kahit mga ano ka dyan, upo ka lang pag hindi mo kaya. Maybe lang po. Yes, 6, 7, 8, Relax ka lang. 9, O, last one ha. 10. O, tayo. Stand body tayo. Inhale, exhale. O, prepare your legs for walking. Okay? Push mo ha. Okay. Tulak mo. Step, dandan. Yan. Very good. Sige kuya. Mula kuya. Tsaka-tsakay natin si. Very good. Hindi ba? There's a power in the name of Jesus. O, di ba? Kagaling na. O. Ha? Continue mo yung ginagawa mo yan. Continue ha. Huwag mo babago ng step. Good dyan. Yan. Gamit ng power ha. Gamit ng power. Power. Gamit ng pwersa. Yan. So, relax mo na dyan. Hindi mo. Thank you Lord. Oo. Relax mo. Ano yan siya ito? Okay. Tapos step ka. Step. Yan. Step ulit. Tapos tulak. Pull. Yan. Step. Ano lang. Tatagin natin ng kuya. Oo. Position ha. Yan. Pull. Sige. Tulog sa pull. Yan talaga. Kailangan perfect. Pull. Sige ba? Sige. Pull. Ito tayo. Pull. Sige. Balik ha. Oo. Huwag ka lang upo ha. Stay ka muna dyan. Ayan. Upo ka na? Hindi pa. Relax ka ba lang kung hindi ka upo. Ayan. So, yun. Yung aming exercise ngayon. Upo tayo. 10. Patay na.